Ayun mga kalingap, magandang hapon po. Hapon na po at today mga kalingap, andito po kami ngayon sa kay yung bata po, nasa Indiano, mga Juginder po. Si Juginder po, yung Indianong bata na ulila. Pasensya na po, ako bagong gising pa lang ako nakabang biyahe. Natulog ako. Malayo po kasi ito sa Camarines Sur na po ito mga kalingap. Okay. At ito po, at bibisitahin po natin yung bata at may kapagsabi po ay nasa Manukan daw po yung bata. Nag-aalaga ng manok, tsaka nagpa-farming yung bata mga kalingap. At grabe talaga ang yung bagang pusong parang hindi siya nabibibigat sa pagtitira lang siya, naman sa gusto niya mga siguro na tinatulong. Kaya nasa farm nila siya, tapos kung ano naman ginagawa niya, yung kaya niya gagawin. Tumutulong talaga siya doon sa kumukup sa kanya mga kalingap. At tara po, excited na kaming puntahan yung bata. Talaga naman sobrang excited na din talaga ako na may din tayo po mga kalingap, may surprise din po tayo. Po, mamaya po makikita niyo po yung surprise po mga kalingap. At tara po nga. At dito daw po yung ayan na po. Ayan na may busy yung bata. Busy yung bata mga kalingap. Hoy! Busy ka! Ang ginagawa mo dyan? Baka nahulog, hindi nahulog. Ay, grabe yung bait na bata. Ayun talaga pag na-bless. Ginagawa mo dito? Busy ka? Dapat naglalaro-laro ka lang. Ayoko po. May pa ako Tulungan ka na. pampainom po sa manok. Oo, alas 3 na hapon. Alalim mo. Bakit lubid? Kaya mo yan. Malakas, no? Alalim mo. Ayan na. Kainom mo sa manok. Dito, iniinuman din to, hindi? Ay, hindi. Hindi pa nalilimasan. Dami mong alagang manok Kaninong manok yan? Kay kay Kuya Dan po, yung asawa po niya, Teralyn, yung buntis po. Pinapalagaan po. Sinong ate Renalyn? Yung buntis po, yung apo po ni Lola. Yung apo nung nagkukuk sa'yo? Buntis ngayon? Ako po ang mag-aalaga ng manok na po. Wala. Buntis po siya, hindi po siya nakagalaw pong mabuti. Ang bait mo naman. Grabe. Yan. Mag-ano ka din. Papakain ka ng Papapaka ako ng manok. Masaya ka naman yan ang ginagawa mo. Opo, dahil nakaka-enjoy po. Na-enjoy ka sa pag-alaga dito. Opo, dahil masaya pong mag-alaga ng ganyan po mga manok, aso, yan mga animals po. Animals? Opo. Ayaw mong magbarkada, mag-basketball sa labas? Ayoko po. Minsan po, nalaro man po pag may time po. Yung pag gusto ko lang po. Pero pag hindi po, ayoko po. Mas sinuuna mo itong mga tulungan yung mga kumukup sa'yo? Opo. Kasi pag hindi po yung pinakain mo, mamamatay po. Ay, oo naman. Tama ka naman. Concern ka din sa mga sige na, huwag mo kaming gagawin mo lang yung Anong dadalhin ko dito? tutulungan ka ni Kuya Robin. Sige. Ito po mga kalingap. Yan po mga kalingap, 2 Bombay. Papakain sa manok. Kuya Robin, Ito. Tapos Sa kanila na ito. Maliit. Ito sa kanila ito. Pakalat lang.
So, kailangan palang anuhin muna, ano? Kailangan palang pakainin muna bago impainin mo siya. Sila. Ganun pala yun. Ano pang ginagawa mo dito? Nagagamit po dyan. Nagagamas ka rin. So, saan yung ginamasan mo? Dito. Dito ka nagagamas. May mga aso ka din, oh. Grabe. Dito po, tapos Ang lawak niya, ha? Ikaw lang naglinis niyan? ako Ang lang lawak po. niya, na. Sipag mo naman. Pag ano po kasi, pag ano po, malilo po, tinatyagaan po. Pag hindi mainit. Hindi po. Hindi ka nakikita. Pag wala din pang ginagawa, para ano po, malibang-libang. Ganda naman ang libangan. May pakinabang. Ay, si Kuya Robin po, nalibang na po. Ano ito na din? Ito na din ba sa kanila? Ano din? Di ba di ba pag nagkaroon ng peste ang namamatay sila? Piste po. Pag piste yan po, lahat po yung napapatay. Dapat po, makaiwas po. Dapat may matira, no? Pag may sakit pong manok, iniwalay po yan para hindi po mahawaan. Kaya po napipiste Sa kabila, tatlo din? Dalawa lang po. Pag tatlo muna, tatlo. Pag dalawa, dalawa. Grabe naman. Ang ganda. Itang saan? Oh. Anong pinapakain para sa kanila? Dito, anong pakain? May itlog. Alin ang may itlog na manok? Ito, may lumlum. Ay, Ano tawag yan? Sa amin, kung sa Tagalog po ilang, sa amin po, guna. Pag Bicol, Po, guna. Ay, salamat po pala doon sa binigay na pong pera dahil meron pa akong pambili-bili po. Salamat po kay Sir Alvin tapos Sir Robin po at nagbigay po dahil meron pa akong nabibili, meron pa akong pambaka. Galing naman. Hindi ko man po lahat ginagastos, tinitipid ko po. Oh, grabe. Tinitipid, Kuya Robin, tinitipid daw yung tinitipid daw Kuya Robin yung binigay natin, hindi pa daw ubos. Ay, hindi pa naubos. Ay, dapat ubos mo na yun. Hindi, pero mabuti naman yan si Alvin. Marunong siya na ano tawag yan ang Marunong siya sa pera. pera. Hindi yung gastos lang yung gastos. Oo. Kasi pero pag ibang bata talaga ay bibigay mo pa lang yan 2,000. Mabalik-balik pa na yan na kahit sabi naman ng ibang tao na likod sa camera ay bigay ko na ng magulang ko, kinama ko. Pero balik-balik kan yan. Nabibihingi ako na 20, hingi ako na 20, nabibili ako na ganito. Hindi naman yan na mga 2-3 araw lang. Ubus yun. Ubus na. Pero 1 week na tayo, hindi pa na 1 week na tayo no. 1 week na. Hindi pa ubus. Ang galing naman niya, no? Ang galing naman po mga kalingap. Ayan. So, dahil po pala, buntis yung apo ni Lola, dito muna siya para may kasama po yung apo ni Lola. Ayan, tapos na din pala. Ang daming alaga ni May pangalan ba ito? May pangalan? Wala. Ay, meron po. Pag mga kanya, dalong sapi po. Dalong sapi? Opo. Pag ganyan po, gold po. Gold? Baka magsabungero ka niyan. Hindi po. Hindi po, nag-aalaga lang po ako. Nag-aalaga ka? Oo nga naman. Wala na? Ayan. Yung 2 Indiano po yan mga kalingap. Kaalaga ng manok sa Pilipinas. Ito naman, ba't ganyan yan? Inuman po ng mga sisiko pag mainit po. Kasi po, kawawa naman po pag hindi nakakainom din po. Mga sisiw. Nasaan yung mga sisiw? Kasama po ng ina. May din. Yung kanina, nakita ko. Wait lang po. Mahanap niyo po yung inahin.
Ano po dito? Meron pa po doon mas maliit pa po, bagong pisa pa lang po. Bagong pisa pa lang. Nasa karton pa po, hindi pa po yung pwedeng palakarin po. Kasi po, may uwak po, kinakain po yun. Kinakain ng Dinadali uwak. po. Kaya namamatay po. Mabuti po yung mas malaki na tapos maunahin po. Para hindi sila agad makuha ng mga ano po, mga nangyayari po. Kaya po, may kasama po sila. Paglaki na lang po, ganyan na po yan. Ihiwalay ganun na po yan. Pag malaki na, ihiwalay na. Ihiwalay na po yan sa magulo. Tapos mangingitlog ulit po yan. Tapos paglagay mo sa kasama na ulit. Uy, grabe. Paglaki po. Master niya ang pagkalaga ng manok. Galing talaga. Oo. Hindi ko alam yun. Hindi nga po maglaro ngayon. Mabasa po. May exam po sa Lunes. May exam. Ay, good luck. Tapos hanggang Martes po. Lunes, Martes po exam namin. Nagre-review po paggabi. Nagre-review ka rin paggabi. Uy, galing palakpakan naman dyan. Proud ka, Kuya Robin, kasi ang kalahi mo yan. Grabe, talagang proud na proud talaga ako. Grabe, galing-galing talaga. Gawin mo na, tuloy mo na lang yan lahat. Sa kampi namin nasa iyo, kung basta magandang gawa mo, nandiyan kami para sa iyo. Nandiyan naman si Lola. Diba? Para po makakuha ng mataas na score. Yung po, honor po ako. Yung first po, tapos second hindi po. Yung third po, nagbawi po ako. Ano ka na ngayon? Naging honor po. Honor with honor ka na? Opo. With honor din. Ay, proud talaga sa'yo. Kalahi yan, kalahi. Siyempre naman. Indian eh. Indian. Kalahi nga proud naman, nakaka-proud. Lalo na si Kuya Robin, proud sa'yo si Kuya Robin. Kaya natin. Malakas. Malakas ang dugo ng Indian. Ayan po mga kalingap, at na may magandang balita kami sa'yo. Excited ka na ba sa magandang balita namin? Opo. Ano po yan? Kukunin ka ni... Merong isang sponsor na willing na magbigay sa'yo ng financial assistant monthly para sa pag-aaral mo. Opo. Masaya ka? Opo. Maraming salamat po. For this month, may binigay siyang pera. Ito. Okay. 1, 3, 4,000 pesos para sa pag-aaral mo. Maraming salamat po. Maraming salamat po dahil malaking tulong na po to. Pambaon ko po sa araw-araw sa paaralan po. Magpapasalamat. Naiiyak ka. Bakit may baka parang plano dyan sa pera mo? Meron po. Ano? Mag-iipag po ako. Tapos pupunta ka ng India? Ha? Hindi po. Huwag ka nang maging emotional. Ano yan? At dahil mabait kang bata, may mga taong gustong tumulong sa'yo. Diba? Hindi ka kagaya ng ibang bata na alas kotsero, puro lang laging wala, laging naglalayas. Ikaw, nandito ka sa ng manok, nagpapakain ng manok, nagpapainom ng manok. Hindi kagaya ng bata, namumroblema yung magulang kasi laging nasa layas lagi. At tingnan mo si Kuya Robin, naiiyak na naman. Naiyak na naman. Naiyak naman ako sa tuwa kasi syempre, salamat din kay kay Ma'am Telma, kay Tita Telma. Salamat po takal. Kasi nausap na kami si Ma'am Telma. Pag sinabi niya sa akin, na tinutulungan daw sa kanya. Kaya syempre yung yung pag-aramdam natin ng tutulong, kahit nalapit ko sa iyo tapos napupuntahan natin, may sponsor naman para sa kanya, ay sobrang sarap baga na pagdiramdam na hindi naman ako sabi siyempre beneficiary din ako para sa iyo, di ba? Kasi ikaw natulong sa akin, tapos nalalapit ko din sa iyo ng si Juginder. Ang ganda ng tandem natin, pero marami na tayong
natutulungan. Kaya nga, dami nga, pero masarap talaga ang paghiramdam gaya din kay kay Janil o may bahayan na masarap bagang na paghiramdam na pagtutulong para sa mga bata, mga edad pa. Yung sinabi ko naman din kay ate kay tita, sabi ko pangarap niya pulis. Tulong daw siya na hanggang tupad yung pangarap niya. Matutupad mo na yung pangarap mo maging pulis ha. Pero gagawin mo naman na yung mabuti. Diyan na lahat, tinatulong na sa iyo si Kuya Alvin. Sa tatabi lang ako. Tapos gagawin mo lahat para mabuti, para matupad yung pangarap mo sa pulis. Tutulong naman sa iyo pero next month mauwi daw siya si tita, pamit ka daw. Tapos dadala daw siya. Ano pala patas? Number na patas mo? 39 po. 39. Mga size 7. Malaki yung patos ko. Sa akin po, noon lang 45. Pero 45. Hindi, joke lang. 42. Joke. Okay na, masaya na kami. Meron ka naman na patos. May surprise sa iyo. Pero yung tanong sa akin, yung number na pa mo, 39. O di, meron pa isa, may malaki pa yung yung surprise para sa iyo. Na pagdating na dito. Ay talaga, grabe. Salamat mo si Kuya Alvin kasi sa kanya naman Kasi sa kanya naman. Nagyaka po yung batang. Malambing din pala ang mga Indian. Malambing po. Nalalambing naman kami kaya lambing na kami kaya na 4 na anak namin ni Pia. Joke lang. Hanggang sa muli ha. Last message mo? Nagpapasalamat po ako dahil nakatulong po ito sa Tita Telma. Nagpapasalamat po ako kay Tita Telma dahil nagbigay po siya ng sponsor para po may pambaon na po ako sa paaralan. Malaking halaga na po ito para sa akin. Hindi ko po ito sasayangin po. Pagang ko po sa pag-aaral para po may nasasabi po ito yung binibigay niyo po sa akin. Papalitan ko po ng sipag sa pag-aaral. Wow, grabe naman Kuya Robin. Ang galing naman. Matured ang mag-isip. Yan na yung gusto namin. Kasi pag mga tutulungan namin, siyempre pag-aalis kami, baka may iba may iba ugali. Wag ka mabago, kung naman. Siyempre, yan naman si Lola na tulong sa iyo. Tinaturuan ka na mabuti. Masunod ka lang kay Lola. Sige, maalis na din kami ha. Ingat po kayo. Ingat po sa daan sa pag-drive po ng sakyan. Sige, ikaw din. Magpakabait ka lalo at ingat ka din. Good luck and God bless sa pag-aaral. Maraming salamat po. Mabait ka lang lagi kay Lola ha. Sa next month may surprise na kami sa iyo. Pagdating naman. Mababait ka ha. Opo. Napakabait pa ka mabuti. Yun. Ay mga kalingap, maraming salamat po sa panonood ng vlog natin ngayon kay Jugender. Isa pong Indian, half Indian mga kalingap na ulila dito sa Pilipinas. Buti na lang po may kumupkop at ito po nasa vlog natin. Salamat po kay Ma'am Telma. Ma'am Telma, grabe salamat. Maraming salamat po talaga. Malaking tulong po 'yan sa mga bata. And God bless you po. Pinapala-palahan kamo ni Lord na yung ginagawa niyo para sa bata. Pinababalik po 'yan na si Lord na para sa inyo. At salamat po ulit sa mga hindi na-skip ng ads. So walang sawang sumusuporta, nanonood ng ating mga vlogs. Salamat po. Sa hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po ng channel natin. At Kalingap Alvin, Indiano Bicolano. Ulit-ulitin natin ba? Indiano Bicolano, Kalingap Alvin. At syempre sa ama ng Kalingap kay si Kuya Bal Santos Matubang po. Kalingap and si Ate Edna Vlogs. And lalo naman po si Pogi namin, si Boss, si Kalingap Rab, and si Ate Jackie, Kalingap Jackie. At sa lahat po ng bumubuo ng Team Kalingap. Maraming salamat po. And God bless.